paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito? DWJ 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbangkal daw bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabasan, Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamat yung mga iparuntal na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakar at sari matuan. Lignaay balay! Siyempre, kolop kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Biray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Diyan saray balita informasyon tayo lang ulad sa kabosa na tatang tanagagik. At unta ni so balingaan ni Pakarad satay ikakaraw ng Presidente BBM kapaborito RJ ya ayo ko na ng gulo. Agtula kuno gabay so gulo. Gabay to'y may reconcile. Nasumpal la. At saray Duterte at tatang tanagagi. Pero siyempre, antayo, wala matsusarilik na nasaray Duterte Camp. At sa ibabawag na natin kapaborito RJ, singa si Senador Bongo. Antam ulay Senador Bongo, asing singgaria maong tan. At kinan former President Rodrigo Roa Duterte. Ay, kaulop tunay na itan. Inerman so laon to kaulop tunay na itan. Liwanitan niya senador, di ba? Binangsagang ano yan photo bomber. Oh. Nung presidente pa si President Duterte. Oh. The King Arab bunag. Yes. Diba? Nandun pa na yan. So makikita mo yung loyalty. Ito si kwento lang wala man simbagatonan na Presidente Bongbong Marcos kapaborito AJ. Yasay kwento, oo, ako ayoko ng gulo, pandoon. Gusto ko magkasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Yun. Kwento. Para magawa yung dapat gawin sa taong bayan ng mga, di ba, pagsisilbi. Yes. Wala nang kontra-kontra. Yan. Pero dyan demokratiko yak yan. Ang muna iwasan tayo kontra. Wala. Check and balance. Oo, check and balance. Katotal namin ibabaga tayo yung essence of democracy kapaborito AJ. And the least thing you can do as a leader is to do what you have to do. Agaw tang kapaborito RJ. For as long as it is in accordance with the law. Yes.
ang gabi problema. Kung tama yung ginagawa mo, ipaglaban mo. Yun. Oo. Kung may katwiran, Ipaglaban mo. Ipaglaban mo. Ganun yun. Yes, pero diba? dyan sa ay connecta ko lang. Oo. Diyan sa bayan ng Manawag, di ba nangyari yung unification ano yun? Parang parade yung or unification motorcade. motorcade na Oo. narinig ko kay kapaborito ding kahapon. Yun ang mga magandang simula, di ba? Yung sa umpisa pa lang, di ba? Yun. Yung formula may, antitawag mo, may pikakasakay. Sa ikwandaman lang Oo. kapaborito RJ, Mm. you as a leader, you have to embrace the people with Yes. open arms. Oo. Even your enemies, and even your nemesis, your political rivals, open your arms. Because after all, you are now the leader of all. Yes. Aliwan sa may pigpigara labat. Aliwan sa may angulup labat at sika kwandan lang ti kapaborito. Amin. Oh. Amin. Oh. And natanta, sumpali pa namili, trabaho kila. Yes. Gawin lang trabaho yun. Bilang leader, bilang head na sa kaya LGU. Yun. Nga, di ba, talamay na initi babaga. Ay, talagan ipaningning mo, saray constituent mo, si kay may kakasakay. At jasayang pang kanaunawa, kapaborito Joseph, abulian tapay, may termot na pisasalamat, tan napituyawan. Kaba mo ya, Tanan. may matalisiw ya board member, sa Port District. Board member Doc Jerry Yeah. Rosario. Good morning, sir. Good morning. With Joseph Bacani. Good morning. Yes, kumusta kila, board member? Okay, well, RJ, thank you. Thank you sa ipang ganaw na interest siya. Kumusta lay Port District kasumpal na eleksyon, board member? Okay man, tahimik man. Di lampas may mas na eleksyon niya maayos. Tahimik kanya bisa salamat kami. Yes, at balitang ko mat, board member, jad impang ipawildad si kayo na saraya tagadtana da Port District at si katuya sumay panaknak. Duga sugagon nyo tan lalo yun na paigtingin yung pagbibigay serbisyo sa mga taga Port District, board member. On RJ, kasi bisalamat agad sa taga 4th District, ay din nalalang ulit pang kanaunawa. Man serbi for the next 3 years at sangguniang panalawigan. Oo, si kapaborito Joseph, may kumusta mo, board member? Okay, board member, good morning. Si kayo. Good morning, Sir Joseph. On. Kapusan si kayo. Congratulations, by the way, board member. You are now on your second term at sa may first term yo amo at talagang ginawa nyo kanupugan nyo as managpanday na lay at wala rami ordinansa very prominent singasaman so may vest wearing of vest manlapod alas 6 na labi yang kadalas 6 na kabosan at jad sa second term yo at antura susara may nayari na ilalo antini at trabaho kimay ng board member Doc Jerry, sir. Bali, dugatan na may vest na authorized naman. Actually, pati may smoking regulation. Siya mo lang author for the last 3 years. Next 3 years, tayo, ipakasilid tayo may educational programs, sports. Kasi, ibaga na lang diyan, may kamuno, alam masyado marakap sa performance tayo in the last 2 years, the Region 1 Athletic Association, R1AA. Bali, Yes. katayo dati, tayo na first place to either Dagupan or sa Pangasinan 2. Pero lately, medyo napapansin ko, natitilang tayo mo. Natalo pili na sa kaya syudad, Abaylawag. Kanya siguro, nang tayo kailangan tayo review, so aturay incentive programs, aturay unagagawang programa para sports dyan, probinsya tayo Pangasinan. At siyempre sa kimatanununan ko, may kalikasan kasi napansin tayo for the last several years. Ang patang sa summer, di ba? Yes, Yan siguro si Katayura, taga Pangasinan, lalo si Katayura, taga bye-bye sa distrito may. Dapat siguro magmalulat proactive tutuod 4 distrito ng probinsya Pangasinan. Medyo gawong dalay nayarin gawo i-contribute tayo. Tapen medyo nabawasan may epekto na aray kagagawa tayo yung daan. At sa atin itatawag lang dahil climate change. Yes. Bali-balitan board member, nagkalalo sa may sports, bali-bali na engage sila gugawad sports, tapian likod at niya rawira at sara may maugasiran bisyo yakwanda at mampakasil ni na sa may abig lamanda. Dugatan,
Insan, syempre, tayo mo sa sikat niya sports laban na sikat tayo, basketball, kanya lang idan tayo mo na may napansin, irarama aron nira sports, ay volleyball, sa football, arama aron nira, karate. Dapat nang tayo na tinitulong tayo sa raraman. Kanya, siguro kailangan lang mo na i-review, pati ang incentive program na probinsya, sana na may man na excel na durumara di sports competition dyan, alwala dyan region, pero nationally. Oo, okay. So markup tan si rin na board member, uila ko mo niya na patuntuntitan tan magnayin tan niya programan walad kanunutan nyo. Diyan saman balo so sa may climate change sa board member, anto so sa may markup kasi agawan tayo tapi ang tanat nabawasan so sa ilik na antayo aya masap sa limuot ang putang-putang. Sa nagawan tayo kasi syempre walang ongoing tayo, may green canopy program na probinsya. Pero siguro sa isa kaya na rin pag-participate na rin ito. May bawasan tayo, may single-use plastic, may tayo siguro may balon negosyo, walay solar panels na, wala siguro yung gawang tayo na incentive program. I-require tayo, nakakabahala ng negosyo, dapat wala rin solar facilities na, may solar electricity sources. Isang dyan probinsya mismo, siguro gapuan tayo, no, wala rin balon buildings na, may gawon na balon na provincial buildings, siguro na yan yung requirement at saray government institutions sa gawon ng balo, dapat wala requirement, mangyan matira na solar system, tapos makatipid tayo may magmalo renewable so sources tayo na energy. Yes, ay bali-balitan niya kanunutan ng board member ta actually ang gano'n dyan sari kaabongan mo lanatan at sari barbaryo at untan mo laso sa may source of energy da, wala ramay man kakargalan na sa may solar system da. Dungatan, kasi pati araramay dyan agriculture, di ba sa ADA wala rin programa tayo, solar powered water pump. Yes, Siguro dapat tayo nang nalang wala iraraman, kasi talaga na-apektuhan tila namin, lalo sa rin wala bayside lugar, San Fabian, kasi kami San Fabian, talagang nalilig na suputang. Kasi tayo nina mo minsan sa mga manunaan, niya mandidigo na kapaligiran, naramay single-use plastic, naramay lugar na beach, minsan di man Nicolay dadakil ya basura. Ganyan siguro, dapat gawon tilay na ito yung gawon, may unggapod si katayuran kabaluyan, bawasan tila consciously. Yes. Kayo plastic tan pan-dispose na duga sa aray basura kayo. Are you also considering board member yung antay kasi ditanad si Kajat Bali na linggayan, wala may ordinansa da, bawal plastic no agta jad sa aray malls and groceries kaukulan may supot so saranda. Will that be visible also board member? No, bali atan so dapat i-support tayo may single-use plastic use kasi talaga naluan degradable man Kanya nila siguro incentive. I-require, pero di mo nabigla lang kasi alam mo biglaan na nagawa. Yes. Siguro 3-year program. Talagang gapon tayo lang, bawas na niya talaga. So, nag-usar na single-use plastics. Ipawil tayo sa bayong, tindahan natin ipawil tayo sa aramay, bayong ng saman niya. Yes, basket, kantora. Bayong basket, kanto. Yes. Dapat ipawil tayo yung mga ugali sa may tindahan dapat pilaw sa na plastic. Yes, oo. Kumunta, actually sa bagay, gradually ipatuntuntitan board member anto Natan so medyo may kukumon kasi the last 3 years, observe ako sa kuniyang palaluigan, ang po sa agawa, ordinansa o resolutions pertaining or addressing sa tay waste management tayo. Tayo magbalos ka sa provincial waste, pati ari-bali-bali. Balbalag, di ba? Kasi ang kapula namin, landfill siya, kineglara, instasara. Yes. Ganyan sa waste tayo, lalo sa medyo dangerous waste, pa po itinid Clark, o dyan Kapas, Pabalakan. Di ba process, mapabliso bayaran tayo per kilo. So, tungtungan na sama. Speaking of landfill board member, hanggang po tayo plano na probinsya tayo magkaroon din tayo ng sarili nating landfill na doon na lahat yung munisipyo magtatapon ng kanilang waste? Marakip punta actually, pero talaga may hirap mananap na sa kaya LGU, payag. Yung mga nila, di ba, nung maliwa political issue na sa may balay, kamo na yung posan tayo. Kanyan amon to so balbalaga problema. Kanyan dapat i-explore na iram-aram option, araramay, wala ramay, kamo no
ang 2000 wala na may ipapagatan waste to energy program. Mahirap, i-review na lang wala, no? Ara na incinerator, yung marikumuso design na wala naman balon klase pa nag-treat na waste. Nayari na liwan landfill, pero at least fix the waste tayo. Oo, sana masolusyonan natin yung problema niyan. May kabat kami pa board member kasi mostly saray kakaiba yung sa may palabas setup na sangguniang panlalawigan at puro akapawil. Will there be a change at saray committees chairmanship ninyo, board member? As of now, ang mapamunisyon na pantutungtungan, pero nang sa yung tutumbukiran ato, nanto rin nayari na changes, no, wala rin i-propose na rin kakaiba sanggunian, so wala rin dapat nasalatan. Okay. Pero as of now, mapamunitungtungan. Okay. So, by the way, wala nito pa nandakin, kapaborito RJ, board member. Oo, siguro bago natin. By the way, board member, ano yung committee nyo dyan sa sangguniang panlalawigan? Siya to head na micro, small, and medium enterprises and head na human resource development. Wow. Okay. So, Jad unsublay, balon na komposisyon lamot, pero singa sa amin baganan kapaborito Joseph, mostly kapawil, di ba? At siguro na rumay committee chairmanship nyo, board member. Kwanta no paano to yung aluya sentiments daray comebacking ta sa may incoming balon board members. Okay, Sentiment ko siyempre patutungtungan datan. Okay, thank you, board member. Unless wala ni ray gabayuran ni pasabi, yamin sayad saray taga 4th district dan din tiron luyag na Pangasinan. Go ahead, board member. Salamat at sa pankanawnawa yung interest siya kaya masalita. May salamat bala. Alam ko lang yan, pagkakataon niya may salamat at sa rin taga-4 distrito at sa may pinang-supported na siya sa aming bunagya eleksyon. Ang tayo, naumaro, nagbutos tayo, non-increase from 2022 na almost 60%. Wow. Kanya salamat at sa ating kumpiyansa yung interest siya at sa may May 12 yung eleksyon tayo. Okay, salamat. Mabuhay po kayo, board member. Thank you. Okay, yes. All right. Si board member Jerry Rosario, Servisyo Alagang Rosario, kapaborito Joseph. Yes. At may kwento na increase may support. Katutan so resulta na sa may maabig pansirbi. Trabaho at atang tanagagig. Noon, siyempre may ngalngalig da ka nanunutan no panahon eleksyon. Pero no marakap sa agawan mo sang kanunot da ka. Tan labat-latan na tatang tanagagig. Tama man so sa may gagamtan to, walad kanunutan to ng board member Doc Jerry kapaborito RJ. Nagkalalolad sa atan so climate change to address the problem on the so nalilig na tayo patang na panahon. Manisya ka andi sakbayak kaya bangon alas 4 pasado. Syempre no naraplamay mo ay pabetel, no binturagam la, biglang masalimuot. Manlilingat subanag. No akin matan to. Yes. No akin nabangon ka, no manlilingat ka la. Talaga naliknam supetang. Ay oilak ko man ya aray mansirbid si katay lang ula sa loob na tuloy taon at nanunutan address dating kapaborito RJ. Tani siya sa balitan tayo ay. Singa ditan at Sierra Madre at Isabela na adra-dra aramay pigaran na palanday ditan kapaborito RJ. Antam so ni sangkanang ng jay at sa may satellite images na Google Maps. Wala laray deforested area maawang laman so sa may deforested area at Sierra Madre ditan at dinapigi Isabela. No akin lapod satan so extensive mining activities nagagawa at satan lugar. Imagine untan so nagawa ditan ni 25 years ni so sa may kontrata da kapaborito anjay. At sangkanang lang mo akalbula iraramay palanday. Pigaran maawang nan portion na sa may palanday so akalbula. So say gabay to ni baga at saratan na portion na andilara may tanaman manabsorb na sa may putang na panaon kumon. Sa limbang yakundad Pangasinan, sa limbang iratan Yes, di ba? Kanyan petang kumon. No agtayo alwaran, agtayo asikason, agtayo unggalaw, unakto
nasolusyonan itan kapaborito RJ, jad panakar na panahon nga ngalag ka lang makapaway dabong. Putang la. Yes, natan nila ba? Ang paway ka dabong. Alas city lang bungat ni kapaborito RJ. At tinogi ka malingit ka, yan kapoy, wala ka loob na abong mo. How much more? No, imagine, alas city kagkabuasan naliknam lay putang na agaw, nasisinit ka la, how much more no alas 10 la, yang gad alas 3 na ngarum. Agad yung patapatang, talagang makasinit. Okay. Sami ko ang kulanti istoryan ko kapigan na Batman kapaborito RJ. Pati siplog na dagam, yan nasisingob mo, numanakar kadalan, ang patang. Kanyan, agtila pang kalawan, wala ramay na i-stroke, wala ramay na aatake, bigla labat lang nababaktaratang tanagagik. Wala sa rami kina, patak-tak supan trabawan da. Kanyan no, walay high blood yo, ha? At manmi-maintenance kayo, asik-sikasi yung atatang tanagagik, ha? O di no, walay sakit yung puso, al-alwaran nyo atatang tanagagik tani, wala ray nababalitaan tayo natan, ya si katutay makasanglangulan na say kakandidad bilay, ya nai-stroke ira kapaborito RJ. So sana ma-address natin yan. Alam mo yung yan yung nakakatakot. May makmaksil ka. Yes. Bigla labat lang na kasi nga sa may kabat ko. Wala di sports arena. Di ba? Makmaksil. Healthy. Yes. Madalom. Bigla na baktar. No, kita niyo yan. Tignan mo yan ha. So kailangan talaga gawa tayo ng paraan para at least malabanan natin itong paglala ng climate change. Yes. Putang na agaw. Duma putang na agaw nata natatong tanagagig. Angang kusang kalikas yung matitantan sang kalik na yo. Kaya na manalalwar tayo. Uila ko man say manuntumbok ti taliton at na-address. Na-address itan. So sa ating problema tayo sa climate change. Ni nagkalalo la kaabay tayo dayat. Ngayon, imbabagamtan lakapad tanay may dalan kalabat dayat pero abe kutsim aircon talan na. Pero no nasiplugang kay kinditan may dagam yang putang sempet kadabong at pukat mo tay aratay gamot mo dita na idbaog mo ansaksakat you see aliwan siya nasaman aliwan siya nasaman. No gabay may unsungap na fresh air. Ay, lakad tan dayat. Agontan. Gilig na dayat. Aliwan di madpagling na dayat. Lakad tan. Tapian makasungap kay fresh air. Pero paano to natan balo to eh? Sinasungap mo, asin. Maasin yan dagam. Ay, okay. Okay. Sige, untuloy sulik na ibalik. Kaya rin inasarin pakabatan pa imano malalapon din sana manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco.
At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, paborito. Loboy, paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa Liknaay, Bali at ating tanagagik. Siyempre, kaulap kang tabi ni Sari Magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kaulap kang tabi tini, siyempre, sayan na agaw na Huwebes, Petsa 22 lata ating tanagagik. Ed Bulay Marathon 2025 sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Yan. Ne? Sa Department of Education, man kakaukulan na atay 7,062 ya school-based admin support staff. Admin support staff kwanto araya may igagangan. Hindi bali sigurado na walay sweldo yo wadtang kayo at Department of Education kapaborito item yan regular I think so. Baka mamaya lang. Sa ikaukulanda, at least senior high school diploma, basic administrative skills including proficiency in Microsoft Office and the ability to operate office equipment, and no prior experience needed. Ano yan? Nationwide. Nationwide. Siya pagda siguro. Yes.
Tasay plano to natan ng DepEd Secretary tulingaran to ng DepEd Secretary Angara. Yes. Sa kwanto, our teachers belong in the classroom, not behind paperwork. Yes. By ensuring that every school has the necessary support staff, we are taking a concrete step toward making the learning environment more focused, effective, and responsive to the needs of our students. Dapat lang. Gabay kuya kapaborito gabay ko mo. Singa pulis kasi. Di ba sa pulis, di paltugiratan, di ba? Dapat wala rin paway. Kanyan sara may office work in UP. Yes. Di ba may in UP? Non-uniform personnel. Parang ganon. So, dapat lang na yung mga teacher para magbangat yan. Kasi sa ito kaskasen na teachers. Gawada namin. Yes, gawada namin. Manggawala relation plan da, manbangat ni rad school classroom, manbano ni ray ugugaw yung magugulo. Agaw na tatang tanagagik. Siyempre kargo dararaman. Likodan satan, wala ni paperworks da. Katutan niya, nagugurdis so amay. Awitan da ni dabong. Nagugurdis so masari mamaestra. Imbes di wala ni time dad pamilya, nasisinggaw na sa may oras da so oras dad pamilya, dalapod sa may trabaho da. Loaded. Loaded. Kaya nakaukulan, dugaya so gagawin to ng Secretary Angara na Department of Education, we have to free the teachers from paperworks. Dapat sa focus dalabat manbangat apyan jaruntan aman so sa may report karaklan sa ray senior graduates tayo at ngangali agirha makabasa makapkapoy so reading comprehension da na address titan. Okay, santag diba? Sa ibabagam piano makapangiwe wala ray kian may trabaho. Kasi unod sa may nangil ko, senior high. Pwede na. Oo. Di ang ganda niyan. Di ba? The best. Yes. Additional. Sana kuyang Angara, ano na yung first team ni Angara? Ed ba? Sana may budget na. Pero plano, at least magpapasa na naman sila ng budget. Sana i-budget. Palagay ko may budget na kapaborito, Jay. Kasi hiring na to eh. Hiring na. Sige, maganda yan. Saan kaya nabanggit ba siguro sa sa lahat ng division, school division office? Buong Pilipinas. Ipapaskill nila yan. Kasi yan yung reglamento diyan, di ba? Ipapaskill nila yan. Yes, para at least alam ng, di ba yung mga vacant position, kasali ba yan? Ang mga may vacant position, di ba, pinapaskill nila yan? Yes, meron din. Yung mga proseso. Need for teachers. Yes. So, sana malaman lahat. Di ba? Para at least may bigay naman, may distribute yung work doon sa mga nararapat. Dapat lang. At hindi sa mga malalakas. So, ito we welcome this development kapaborito, RJ, kasi maganda to para sa mga bata natin nang makafocus sila sa kanilang pag-aaral. Yes, so yung workload mabawasan naman. Yes, kasi naman minsan full of workload ang mga teachers. Ay nako. Hindi sila makapag-concentrate sa pagtuturo. Ang may ingungot stress. Na-stress ka lang na bong, sabi ka ni di manay. Yes. Lala siyempre wala ramen paperwork sumagmuni asumpal, usilan mo, di ba diskarila amin. Nagbangat mo. Yes. Baka mamaya ang gawin na lang ni teacher sulat. Ay, alika Pilo. Bakit ma'am? Sulat mo to sa meron yun sa blackboard. Pagkatapos di marunong si teacher, tapos kopyahin niyo buong oras. Pagkukopyahin kasi meron siyang tinatapos, parang ganoon. Saka magbibigay na lang ng assignment. Parang ganoon, assignment. Dapat ganoon. Sabi ni Sir Jerome, Sani Angara nga pala. Si Sani. Ed yung tatay ata. Oo, Ed Angara yung tatay niya. Talagang magsusupi kakabat mo, Jerome. Thank you, Sir Jerome. Kasi kung minsan, loaded na rin yung kanunutan namin, Jerome, sa dami ng mga pangalan na sa isip namin. Kanya naman minsan, wala ladnguri dilam. Bitla. Oo, yes. At tayong latan, maminsan sakinin factor, sign of aging. Ano ba yun? Aminin natin. Talagang darating tayo dyan. Hindi mo may tatato talagang minsan mabata-bata rin sang kanong nangyakwanda. So all you have to do is to accept the truth.
Sa kwento ng Brother Alvin Sandoval. Good morning. Kanto, tuwatay ibabagayo Kuya RJ tan Brother Joseph. Kanto, diba? Dapat pati principal mo kumon walay pa inawada. Paano niya makabuhi Alvin ludod si Madam akin na Brother Alvin nagdakala na po yo. Diba? Andan nyo mat na quality time. Of course. Importante may quality time for family naman. Yes. Yung trabaho dyan lang sa classroom. Correct. After ng work sa classroom, pag uwi sa bahay, family duties naman. Yes. Wala na yung may remnants pa. Madadala mo pa sa bahay yung trabaho mo. Wag na yun. Sana ganun, kapaborito Ajay. Ito naman, maganda ring adhikain nito. Balak ngayon ni Senator-elect Panfilo Ping Lacson. Actually, kini-question na niya yung mga programang ayuda ng gobyerno. Yan. Ganda yan. Alam nyo na yung ayuda na yan Gaya ng tupad. Yung AKAP. Yung AX. Na ayon sa kanya, hindi na nagsisilbi sa tunay na layunin ng serbisyo publiko. Ginagawa niyong maraming wantamad. Hindi lang yon. Ito'y nagiging daluyan ng pamumulitika at pabor-paboran. Actually, yun yung pinaka-purpose. Yan, di ba? Na sinasabi ng iba. Pero sabi naman ng iba, lalo na yung mga nabibigyan, kayo pauntan, kontrabida kayo, tabalag ya tulungan siya kaya kung naman. May talagang siguro uusar rin daduga. Pero lante sa itungtungan di tanay, panala po ang tuta na kwarta. Yes. Tardad sa isi kayo. Di ba? Yes. Utang ang timot nila lamang. So, may ito lang subsidiya para sa ramay makukuli. Nesay kwanto mo ng Brother Alvin, pati 4-piece, alisin na rin kwanto. Hindi. Ang 4-piece naman, malaki yung tulong, Brother Alvin. Kaya lang, dapat kumilos sila at every year siguro, or every quarterly or twice a year na i-check yung listahan. Actually, di ba? Yes. Pero may mga din may mga talagang sinasabi kung ano ng sitwasyon, pinapalista yung pangalan Pero mas marami siguro yung kahit na hindi na sila karapat dapat diyan dahil guminhawa na sa buhay, nandyan pa rin. Pero alam nyo, si Senador Lacson, pabor siya sa 4-piece. Kasi sabi niya, may mas sistematikong batayan, malinaw na listahan ng mga benepisyaryo at iisang pamantayan sa implementasyon. Kaya sa kwanto kung may isang programang dapat pagtiwalaan, ito yung 4-piece. Wag lang yung tupad, AKAP at AX. Kasi sabi ni Senador Lacson, Senador-elect Lacson, ito yung sa halip na ito'y sistemang pantay at makatarungan, sinasabi ngayon ni Senator-elect Panfilo Lacson na ang mga nasabing ayudang ito ay ginawang kasangkapan ng ilang mambabatas at opisyal para sa pansariling interes. Kaya ito ngayon yung programang iniisip niya na gusto niyang ituwid kasi itong intensyon ay nabaluktot. At yung punto ay unti-unting napunta sa kamay ng mga bihasa sa ayuda politics. Yun. Bilib ako dito kay Senador Panfilo Lacson. Ayuda politics Yes. Kaya sa kwanto, informesa to atatin to nagagi ka. Jajad saya ipawil to at Senado. Bit-bit niya yung paninindigang wakasan ang sistemang tulong na nagagamit sa taas pero kapos sa baba. Hindi na daw dapat maging playground ng politika ang mga tulong ng gobyerno. Dapat itong bumalik sa tunay na layunin to. Ang mahihirap, hindi ang makapangyarihan. Alam mo, may nakausap ako dyan na nagsabi, pero may hirap patunayan Anta may kuruk da, ayuda. No individually, siyempre, ang kalagta, 3,000, 2,000. Ama sikot tumay sa kiyo, ang alagtanoy. Siga ba ito ni baga may nampikit singa saya ayuda ayan mula milyon imbunog tulabat may 500,000 di ka ito may kapaldo akwan netan so ako nga napaisip ka paborito RJ ba yan? Napaisip ako
paano umusbong itong mga tupad na to, itong akap na to at AX. Alam mo, sabi ko, naalala ko si BP Sara nung napadaan ako dyan sa kanyang office, satellite office dito sa Dagupan. Sabi ko, wala na kasi akong nakikitang tao. Hindi katulad noon. Na ang dami, pila-pila, ang haba ng pila na kuminsan nakakarating pa, halos abutin na niya yung pwesto ng Decorp dyan sa pilahan ng mga tao na humihingi ng tulong. Sabi ko, di ba dahil sa mga pilang-pila niya ng mga tao, kapaborito RJ, tinanggal na yung kanyang mga ibang pundo. Question dan eh. Question yan. Pagkatapos natanggal yon, biglang umusbong yung mga tupad, akap at AX. Diba? Baka yun na, yung kapalit nun. Sabi ko, napaisip ako, nako, politika na naman ito. Dami niyan tupad. Ayuda. Yung kapusang kita. Ano ba yun? Tupad yun. Akap pa. Akap yun. Tapos, yung AX. Tapos yung mga lahat na. Binigyan na. Pati yung mga, mga subsidy. Doon sa mga, di ba, halos lahat ng sektor binigyan. Yes. Pero hindi nila alam, di ba, tignan mo yung utang. Yun. Yun na nga. Yun na nga, kapaborito RJ. So, magkano pinundo nila dyan? Magkanong napunta sa kamay ng mga binigyan? So, itong tanong natin ngayon, kapaborito RJ, itong nakarang eleksyon, magkano kaya ang lumabas na pera ng gobyerno para sa tupad, para sa akap, at para sa AX? Kaya dapat, sana may ilaban yan ni Pag kikwintahin mo yan, talagang malulula ka sa laki. Di ba? Samantalang marami sa ating mga kababayan, ultimo sanlasos hangga po. Kung di ako nagkakamali, kapaborito RJ, bilyon. Yes, ang nababanggit dyan na pundo. Sana may paglaban yan ni Senador Ping Lacson. Bilib ako sa taong yan. Siya lang yung tao noon na habang nakaupong senador na hindi niya kinuha, wala siyang pida. Alam mo yan? Yun. Di ba? Talagang puro siya yung pagpapanday ng lane. Kaya nga, doon nakatuon, di ba? Yung sa turang pangtrabaho niya. So, sabi ko nga, kapaborito RJ, after this election, ano ang naging katuturan ng mga tulong na yun? Ay, nako. Ay, bilay. Pero nagpapakitang gilas ngayon si Sino? Si Presidente. Talagang, unity. Yung niya? Yung unity, oo. Pero yung parang nag-offer siya ng parang reconciliation. Presidente siya pero siya yung parang inaabot na niya yung kanyang kamay. Hindi lang kay sabi nga ni si Matapang na spokesperson niya, actually, si Claire. If you're going to quote the Castro president, sabi nga ng presidente, may specific lang kasi na grupong binanggit Duterte lang sa lahat naman. Pero sinasabi ngayon ni Attorney, Claire Castro, para sa lahat daw. Yes. Nakot lang naman si Pangulo Kaya siyempre, hindi mo, siyempre ang sagot ng kabilang partido, tulad ni Senador Bongo, ang sabi niya, kung gusto nyo po ng reconciliation, pabalikin nyo muna si Tatay Digong. Yun yung sinasabi mo kanina na naputol. Kaya yun ang dapat na kondisyon dyan. Yes. Paano man ipanangning mo may sincero, pero sabi nga ng isang kausap ko dyan, dahil naging naging paksa yan, di ba? Nung mga nagiinuman, pati yung mga nagiinuman, alam na nila yung sitwasyon. Talaga? Nag-offer daw ng nasa matinong pag-iisip pa rin kahit lasing na. Hindi pa, kakaumpisa pa lang. Sige. Sabi mo ng isa yan, sabi niya, di pabalikin nila si Presidente former President. Sabi naman ng isa, medyo may talino din. Wala nang magagawa dyan dahil di na natin hawak. Di ba? Yung sa ICC. Yes. Diba, totoo yan. Hindi mo na yan kahit sinong kwan dyan, makiusap dyan. Nandun na yun. Wala na, nandun na Sinuko yun naman yung sabi ng isang matalinong manginginom. Sabi ko naman kanina, dahil isa rin doon sa mga, huwag kayong ganyan, sabi niya. Tignan nyo naman yung effort na ginagawa ni Presidente BBM ngayon. Halos lahat, kahit yung miyembro ng kabinete, basta nakagawa ka ng kasalanan, alisin ka. Tulad ni ni sino yun, yung nasa showbiz si Arnel Ignacio. Diba yung OWA ba yun? Sa OWA.
Di ba, may questionable yung ano niya, yung 1.4 billion pesos na land deal. Dahil hindi daw dumaan sa mga dapat sa mga committee, sa approval ng board. Ng trustee, para board of trustee ba yun? Sabi naman nung matalino naman na manginginom, sabi dun sa nagsabi, ikaw, isipin mo. Sabing ganun. Isipin mo nga, sabi niya, matalinong manginginom yun eh. Alam mo sabi? No. Isipin mo nga, magagawa ba yan ni Arnel Ignacio mag-isa? Baka may, alam mo na. Pwede rin. Baka may, saka sabi naman ng isa, bakit siya inalis? Sabi naman ng manginginom, hindi mo ba alam yung salitang di ba? Sakripisyo ka ng konti. Sacrificial lamb. Sabi ni sabi ko, nung naririnig ko sila, talagang matalinong manginginom ko sa kanyang mga pag-iisip. On the other way, pwede rin na bakit hindi na pinadaan ni Arnel sa board? Yes, kasi baka mamaya may hihingi pa. O kaya baka may kausap na siya. Yun. Na talagang naglakas ng loob niya para gawin yon. Sabi ng matalinong manginginom, yun ang parang basa ko sa kanya. Di ba? Marunong kayo ha? Yan ang dapat. Dapat maging, sabi ko naman sa isip ko nung napapakinggan ko sila, matalinong mga ito, at least alam nila yung nangyayari sa kapaligiran. At sila ay may karapatan na komisyon dahil, di ba, kahit walang trabaho yan, nanginginom yan, bumibili ng alak, may tax yun. Sinabi mo pa. Bumili ka ng alak. Hindi ako nagtatrabaho. Hindi naman ako nagtatax ka mo. Mali ka doon. Diba? Bumili ka ng alak, nagtax ka na doon. Correct. Sabi nga ng ilang kapaborito, Ajay, ito ha. Ano ba yan? Napakahirap talaga ng buhay sa Pilipinas. Naghahanap buhay ka para mabuhay mong pamilya mo. Ang sweldo mo may tax. Diba? Bibili ka ng pagkain mo para sa pagkain ng pamilya mo, may tax. Bibili ka ng damit para may sakob ka ng katawan mo. May tax May tax ulit. So lahat ng bagay, lahat ng kiwas mo, lahat ng galaw mo, may tax. May tax. Ano ba yan? Sabi nito, pakibati si Engineer, ito singit ko lang, pakibati si Engineer Manuel. Nakikinig Engineer Engineer Manuel, gandang umaga. Nakikinig palagi daw sa programa natin. Si batiin ko rin si Engineer Rodolfo Dion. Ay, sir. Nagkita kami kahapon sa Calasiao, doon sa Binson ba yun? Masahol kayo, yakin tagara. Hindi ba alita? Niba na laba. Ay, niba na laba. Niba na kasi gusto ko rin makahuntahan ulit si Engineer Dion. Kaso hindi kami nagkakwentuhan na. Kasi magkakwentuhan ulit tayo. Walang napiling menu si Engineer John sa mga pagkain eh. Wala siyang gustong kainin doon. Saan yan? Sa Calasiao din? Sa Binson ba yun? Tinext niyo ako. Niba na labat eh. Good morning po, Engineer Dion ha. At may kakasilay Jerome, basa ilay text ko kanto. Sige, basa nila. Gusto niyang batiin ng happy 93rd birthday. Si Nanay Doña Julie Mata. Oy, 93rd Sana all. May 19 na niya. Sana 93. Makarating tayo sa edad na yan. Oo, Madam Julie. Oy, sabi ni isingit ko lang ni Arnolfo. Sir, masarap makipag-inuman sa mga katropa nyo, matatalinong manginginom. Gusto ko yun, sabi nga. Yes. Siyempre, pagka nagkakahuntahan yan, di ba? Sa harap ng isang bote ng yung 2x2 ba yun? 2x2. 4 kantos. With calamansi. Ay, nako. Chaser yun. Di ba? Kaya hindi kami manginginom, alam namin yan. Kasi doon sila sarap ng garita eh. Ano yung sarap ng garita? Baby sila, doon na sila sa gilig. Ang sarap ng kwentuhan. Of course. Di ba? At kung nagpag-usapan, yung nangyayari sa syudad, sabi ko, maganda yan. Di ba? Hindi yung maritisan lang na about buhay ng isang tao na katabi. Wala kang mapapala doon. Totoo yan. Wala kang mapupulot na informasyon. Yes, oo.
Oy, siya nga pala, happy birthday kay Councilor-elect nagbabalik Besmark Valerio. Ay birthday niya. Oo, nag-appear dito sa aking mula nung mula nung kumampanya ka, palaging libre na lang bati. Mag-load ka naman. Di ba, Sir Bismarck Valerio? Malay mo, one of these days, tatawag yan. Di ba? Magpakapi ka naman. Di ba? Yes. Kay siyempre sa ating kaibigan Patty Franco Ramos, happy birthday. At kay Auntie Virgie Safra kahapon, happy birthday. Napakasaya ng kanyang birthday. Siyempre, antam natay senior citizen ka paborito ajay sa Iligliwa Daratan, ballroom dancing. Wow, di ba? Kasi sa ballroom na exercise yung kanilang mga balabalaka. Oh, yes, yan, of course. Yung mananatiling sexy. Ano ba yung dance yun? Yung yan, di ba? May step yun Oo, tutawag dahil sama na sa Pangasinan yung malabir ka, matalangatan ka. Pero yung tono na yun, yun. Ang gandang sayawin yan ng mga senior. Ay, good morning kay Madam May Biray Roweda. Kahit na malapit na yung tuloy pa rin yung trabaho ng mga lingkod ng bayan dyan sa Lingayen. May pumasyal kahapon na OCD, di ba? Office of the Civil Defense. Tinignan nila yung kanilang preparations patungkol sa disaster. Kasi malapit, tagulan na naman. So, yun ang maganda doon. Although malapit transition period na, pero tuloy pa rin ang trabaho hanggang June 30. Ang Anderson in-inspection yung mga flood mitigating measures ng Lingayen. So, good morning sa mga lingkod ng bayan dyan sa Lingayen. Sabi ni Sir Jerome, Pretty Woman lyrics daw. Hindi. Hindi Pretty Woman yun. Iba yun. Oy, ano to? Kapapasok lang na balita, breaking mga kapaborito. Pinagre-resign lahat. Lahat dapat magsabit na kanilang mga courtesy resignations lahat ng cabinet secretaries to recalibrate his administration following the results of the midterm elections. This is not business as usual, kwanto na Mr. President BBM. The people have spoken and they expect results, not politics, not excuses. We hear them and we will act. Parang nakikita singa may Ricky Senday performance na namin. Parang nakikita kong may focus ngayon si PPBM kasi di ba siyempre 3 taon na lang natitira. Di ba? Inalis agad. Hindi hindi na nag-decide. Inalis. Yan. Sinibak. Yan yung sinasabi ni yung idol. Alam mo, kapaborito, parang idol ko na ngayon yun. Yung matapang na spokesperson. Napapaisip ako ngayon. May gusto siyang alisin sa kabinete niya dahil pinahamak siya. Parang ganon. Dahil sa kanilang mga maling mga bulong sa kanyang tenga, ito ang nangyayari ngayon. Nako. Kayo kasi sabi ko nga nung isang araw kapaborito RJ, it is nice to have some advisors. Pero siyempre, you will still act according to your conscience. Yes, decision mo pa rin yan. Of course. Pero dapat, ano kaya kung makinig sa pero ganun mga pa man. Matalinong pero ganun pa man kako kapaborito RJ. It's not yet too late, Mr. President. You still have 3 years more to spend. Para naiputak iramin na pag-ipuputak kapaborito RJ. Sabi ko nga, yung balikas tulabat lang na I am ready to reconcile, the door is open to reconcile with the Dutertes. Palagay ko nararamdaman na rin ni PBBM na from the very start, I think the Dutertes will also very sincere in helping him. But unfortunately, may mga bulong. Dahil may mga bulong na may ambisyon kapaborito RJ. Hindi gulong bulong ng palad. Na may mga ambisyon. Kaya yun, nagkamali ng desisyon. Actually, di ba yung yung malapit, yan. Pinakamalapit, yan. Pinakamalapit. Yan. Sa presidente. Alam mo na kung sinong tinutukoy Of course. Di ba sinabi niya mismo yung pangalan ng dalawa? Oo. Hindi. Di ba yung may nagtanong dahil ano mo yan? Parang ganon. Hindi ko lang
masabi yung exact baka maano ako dito kaya na lang, alam nyo na yan, di ba? Tinanong kung bakit parang kinukontra mo yung, di ba? Yan. Tapos binanggit yung dalawa. Oo. So, albagan natin kung sino sa mga magsasubmit ng kanilang mga courtesy resignation ang hindi natatanggapin uli ni PBBM. Yun. Ha? And malalaman na natin ito na yon. Saka kung hindi ka tinanggap, alam mo na yon. Of course. Malalaman din ng taong bayan. Bakit? Kung tama ba yung ginagawa mo, di ba? Ito, may nauna na nagsabing, I will submit my courtesy resignation. Sino? Interior Secretary John Beck Remulla. John Beck. Kinumpirma na niya na siya ay magsasubmit ng kanyang courtesy resignation today. Today. Sana sumunod na lahat. Ano ba yung mga cabinet niyan? Nauna siya kaagad at the back of my mind, isa sa mga iniisip ko, yung mga nagpatapon kay former President Duterte sa The Hague. Ano ba yan? Nako. Nauna na yung isa. Saka magkakaroon na rin ng bagong ewan ko kung napalitan na, mayroon nang parang binabanggit na mga pangalan na magiging Chief PNP. Meron na ba? Mayroong sana wag yung nasa isip ko, kapaborito RJ. Hindi siya yung nanganganib tayo doon. May nabanggit na isa Hindi ko lang maalala kung sino, pero yun talagang tinignan ko agad. Pero yung apelido na hindi siya. Very good naman. Sana makapag-isip ng tama. Let's pray for the president. Let's pray for President BBM na for the next 3 years may guide siya ng tama at magawa niya ng tama kung yung dapat niyang gawing tama para sa ating bansa. Yun. Okay? Pero gawin na natin yung tama. Baka tayo matamaan dito. Magpapaalam na kami. Sumobra na Antabayan po niyo susunod kaga ng number 1 kapaborito Joey Baby. Akalo pakanta may lalanguladik na ibali sari magtaryoran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtaryoran kor magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta may team on the technical side say manangaro lawas the faithful one, Engineer Richard Olanday. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, tundalatay maritisan. Alas 9 na! Time check is brought to you by Bostik El Capitan Marine Epoxy. Panlaban sa dagat, panlaban sa tibay, panlaban sa buhay. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Dagupan, paborito. Manawa, paborito. Mangaldan, paborito. San Fabian, paborito. Jad sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito! Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ang kabataan at matatanda.
Hanapin lahat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.